I'll be right back. It's snow. It's snow. Good morning, guys. Snow ang panahon. Kalerki. Kagabi pa to. Akala ko nag-stop na. Snow pa rin pala. Ay, may mga sasakyan, guys. May mga sasakyan. Oh my goodness. Ito yung umaga ko. Wala po si Tami. Tayo lang dito po. Hindi natin alam kung kailan ito mag-stop, no? Kasi kapag hindi mag-stop, it means mag-build yung yung snow dyan sa driveway. And then wala si Tami. So, yun. Tayo lang dito. Balikan ko kayo mamaya kung mag-stop ba to or what. Kasi parang nagpatuloy siya ba. Akala ko talaga nag-stop na siya pero hindi pala. Tara, pasok tayo, guys. Pasok! So, do you wanna go out? Ito muna, mama lock the door first. And put this right here para wala magpasok na hangin. Okay, you wanna go? Yeah, you like outside. Come on, let's go out. Come on. Sabi pa ng iba, hindi daw sila dito. Kung sila daw yung patirahin dito, kung i-replace yung buhay nila dito sa akin, ayaw daw nila. Dahil nakakasad daw, wala daw tao, and ako lang daw dito palagi. And, malaki daw yung bahay, nakakatakot daw yun dito. Sad naman talaga, pero actually, nasanay na ako. Nasanay na ako sa buhay na ganito na ako lang sa bahay, ako lang mag-isa, natutulog ako kanina. And then, ito pa rin yung damit ko. Ako lang kasi dito mag-isa. And, yun parang nasanay na rin ako. Kasi yung iba talaga, alam natin na kung, yung parang, sanay tayo sa Pinas na may tao tayong makausap, palagi. Pag lalabas ka ng bahay, may tao kang makikita, na sabihin mo, hoy, Maring, asan ka po? Asan yung punta mo? Ganon. Dito kasi, parang, nung una, sobrang sad kasi, hindi, alam nyo na, sanay tayo sa Pilipinas na matao, and gano'n. Pero dito, sanayan lang talaga. Mag-ilang years din, masanay din kayo. Ang ganda ng snow ngayon, tinitignan ko kasi slow yung drop niya. Nag-drop siya parang slow motion. Ang tingin, maganda talaga. Kumakain ako dito, pero yung view, sobrang ganda talaga. Tingnan nyo yan, o diba? Ang ganda. Kanina pa tong umaga, yung snow, andito pa rin. Tulog ako ng tulog ngayong hapon. Wala kasi akong ganap, ako lang mag-isa, di ba? Then, hindi ako kumakain ng lunch, kaya maaga po yung ko. 4 something na, 4:30, maaga yung dinner ko kasi hindi ako nag-lunch. And, i-address ko din yung yung andito si Lloydie at saka si Brenda. Sabi ko na, walang di ba, walang akong maipakain sa kanila. Kasi guys, breakfast po yon. Breakfast po yon. Ang breakfast kasi dito, nasanay na kami, usually walang rice. Kahit si Brenda, nasanay na yung parang kakainin nila bread or bread coffee, ganon. Basta ako, sanay ako sa bread. Si Brenda, alam ko sanay sa bread. Si Lloyd, nakikita ko din paminsan sanay sa bread with something, egg, ganon. So, ngayon, wala po akong bread. Okay, ito talaga totoo. Kasi alangan kukuha ako kasi sabi pa ng iba, but wala daw akong maipakain sa kaibigan ko na ang dami ko daw na pinakita na mga pagkain binibili ko. So, ngayon guys, mga meat yun. Meat, seafood, mostly meat, di ba? Hindi naman din ako pwedeng defrost ng steak. Umagahan. Weird yan dito, guys. Yung parang weird dito ba? Yung parang nasanay na kami na iba yung kainin namin. Kung walang pandesal, sliced bread, gawing French toast, or Hawaiian, mostly yung kinakain, namin. Alam ko si Brenda, si Lloydie, kumakain din yun ng Hawaiian. And yun lang yung address ko sa mga tao na wala daw maipakain na ang dami-dami daw, yan. Wala daw ako maipakain sa mga kaibigan ko. Meron akong egg. That time, nagmamadali ako. Wala talaga ako maipakain. Hindi ako ready. Wala akong bread. At saka yung
yung tocino ko, hindi pa nga yun defrost. So, wala akong rice. So, nagmamadali ako nagluto ng kanin. Itlog, alam ko, madali lang yung lutuin. Kasi itlog talaga pang umaga yan. So, yun lang yung explanation ko nun. So, meron po akong maipakain, pero yung bread lang talaga wala. Pero parang yun talaga yung pinakami namin yung bread at saka egg. Wala ako, and din kanin wala. So parang nataranta talaga ako guys. Kasi alam nyo na, ang plano kasi namin magising kami ng maaga, alis kami ng maaga. Nung umaga na yun. So ngayon guys, ang gagawin ko is linisin ko muna itong ating jacuzzi bago tayo maligo, no? Hi guys, maligo po tayo. Andito po ako sa sapa. Ligo tayo. Ang sarap sa pakiramdam. Hot water. It's not boiling. It's just like a little hotter. Like warm. It's not warm. It's hot. So, yan. Magtanggal tayo ng libag mamaya. Maghumo lang ko dire. Sarap sa pakiramdam. Yung sapa ko dito, walang tain ng kabaw. Walang tain ng kalabaw. Kasi naalala ko doon sa Pilipinas, yung sapa namin masaya doon ba kasi ang lapad. Tsaka ang laki. And then, maglukso-lukso. And then, pag magbaha, pag mag-ulan, ang sarap sa pakiramdam kasi, siya, yung tawag, maraming tubig. As in, maraming tubig. And then, yun, nawala na yung mga tain ng kalabaw, ganun. Pagka next day, wala na. Pero pag walang ulan, and then konti lang yung klarong-klaro yung mga tain ng kabaw. So, ginoo ko talagang buhay na ito. I-on ko lang itong ating jacuzzi ha, para naman maging okay. Hold on ha. Push power. Social guys, social. Makina na sa makina. Yung pula nito is marami ng pula. Hi bro! Mama's here. Mama's here. Yes, madaming pula rocks. That's it. Right here. Huy. Mama is libag-libaging. Ang daming mga libag-libag ni mama. So, kaya andito yung ina mo para maglibag. Para matanggal yung libag. Okay? Pang matanggalan sa tubig. Relax lang tayo dito. Anyway, wala po si Tami. Kasi umalis siya kahapon, diba? Hindi siya umuwi. Kasi nakita na din niya yung video. Hindi siya umuwi. Andun siya sa kapatid niya actually. Tinulungan niya kasi may surgery and then siya yung nag-drive. Kaya, he's not here. I'll be here probably later. Hindi pa ako nag-defrost ng Arduino ko. Anyway, ito muna tayo. Oh. Ay, hindi mo pulsa. Ang pusa. Si Dimple nagtataka. Ay, di. Ang mga alaga ko takot na takot. Come here, Dimple. Oh, Dimple. Dimple sa eyes like. Oh, look at Mama Rocks. Oh. Look at Mama Rocks. Takot na takot yung mukha nila, guys. Naglaba si Lola Gingling. Grabe ang bula-bula. Ang daming bula-bula. Oh, diba? Oh. Parang ito na yung pinakamatagal na nagluluto ako ng kanin. Ang tagal.
Dito pa ako. Wala. Kanina, taod-taod na ni. Magyapon na bukal. Ang tagal. Kanina pa ako dito nakatingin. Wala pa rin. Naluka ako, guys. Gutom ako talaga. Pati yung tawag ko. Nagising, naligo na si Tami. And then ngayon, hinilot ko lang yung katawan niya kasi masakit daw. Kaya 4 o'clock. 4 o'clock na ngayon. Umaga. Nag-ready lang siya. Alis na naman siya. Nakarating niya kahapon. Alis na naman siya. Yan. Kawawa kasi sabi pa niya, yung likod ko masakit. So bumangon bumangon ako. Minasahe. Doon siya sa bathroom nag-ready. May appointment siya sa doktor bukas. So let's see. Pagod na pagod yun ba? Good morning, guys. Hi, handsome. Hi, handsome. Well, no, nothing else. I got red all day. I was like, what the hell? What do you mean? I don't know. It's like an alert. Winter weather advisory, 7 a.m. until 7, right? midnight. Midnight now? Yeah. It was like 10 o'clock tonight. It stopped. What? Snow and mixed. Talking potentially 6 inches of snow. Oh my God, hon. So, That means how you can drive back here. yeah, we'll be fine. No, on the garage? Yeah. Snowing kasi daw ngayong araw. Yeah. It's not snowing yet, but yeah. I'm freezing right now here. Mag-freeze ako dito. Ang ginaw guys dito sa grahian. Oh, don't forget this, love. Put this over here. Wala pang snow. And bye-bye. Hi guys, ready to run off. You guys have a great day. Be outside. Bye-bye. Tom is here. Tignan niyo itong mga kasama ko dito. Tomorrow? No, it's today is Wednesday. Today is Tuesday, right? Yeah. Oh, garbage tomorrow. Please, guys. Oh my goodness, ang ginaw. Ang ginaw. Kauwi na si Mr. Lang. Ang ginaw yung bahay, oh. Ang ilaw purple. Why is purple now, Han? The light in the porch is purple now. You did change it? I thought it was like green and red. Oh, oh it's cold. Oof. It's freezing. I know, Hans, you think that because I'm here you get something, but you didn't eat your food. La. Don't. Teapot House, be nice to Dada. Oh, chocolate milk. It's been a week. A week. It will be by the end of the week. Akala ko guys, hindi alam ko talagang hindi siya uwi kahapon. And then akala ko, I really thought you are not coming home today. You're just gonna stay over there, so that's why I really thought. That's what I had you decide. I said, no, I'm not doing that. So I thought you were just gonna stay there because you carry 3 pairs of, you know. Be prepared.